presyo ng processed meat products sa Calasiao, Pangasinan tumaas na rin. Alamin sa report ni Russell Simorio. Tumaas ng 10 hanggang 30 piso ang presyo ng processed meat product sa mga pamilihan gaya sa Calasiao Public Market. Sabi ng mga reseller, mataas ang bagsak sa kanila ng mga supplier kaya kailangan din nilang magtaas ng presyo. Umalma naman ang samahang industriya ng agrikultura o SINAG. Wala raw basihan ang pagtaas ng presyo ng processed meat product dahil bumaba sa 5% ang tarif o buwi sa mga mechanically deboned meat. Dinadagdagan namin. Pero hindi naman masyadong mataas yung parang kunti lang dadagdag. Para makabenta. Hiningi ng mga importer para hindi daw tumaas yung presyo. Dapat 5% lang. Dapat hindi tumaas yung presyo ng processed meat, di ba? Tumaas ang presyo ng karne ng manok na naglalaro sa 170 hanggang 180 pesos kada kilo na dating nasa 150 hanggang 160 pesos kada kilo. Yung manok naman medyo nakakaangat siya ng konti sa karne kasi sa presyo kasi doon diferensya yung sa presyo. Sapat naman umano ang supply ng manok sa merkado. Bumaba raw ang benta ni Aling Virgie nang ipatupad ang barangay schedule sa palengke. Nasisira pa nga raw ang ilan niyang paninda. Kasi yung mga paninda namin nakadisplay, madam, hindi ito nauubos lahat. Dahil nga sa may schedule, kukunti ang namamalingke. Nabubulok na lang. Batid ng lokal na pamahalaan ang problema ng mga tindera. Muli raw tatanggalin ang paggamit ng quarantine pass sa palengke. Yung mga negosyante, umaaray na sila. Dahil nga doon sa higpit natin sa quarantine, sa scheduling, at saka yung walang sarado ang ating market sa linggo. Russell Simorio, Balitang Amyanan.